Kapag ikaw ay nasa abroad na, mas marami ang sa'yo'y umaasa. Laging hinihintay ang iyong padala, mga request nila'y iba-iba. Bil mo ko nun, bil mo ko niyan, ha? Sabi ng anak mo at asawa. Kapag di mahintay ang package nila, sila na o-order sa Lazada. Puro resibo na tira ng Palawan, Western at ng Cebuana. Lahat ng pera'y sa kanila pinadala. Resibo mo'y may 2 maleta. Bil mo ko nun, bil mo ko niyan, ha? Okay, dami nga po ng request nila. At kapag ya'y di mo pa inuna, magtatampo at ibablock ka nila. Kalagayan kung alam lang sana, sa abroad minsan ay hirap at dusa. Ang sahod mo'y lagi mong pinagkakasya, tumatanggap ka na rin ng labada. Pag-uwi mo sila ay nagtataka, bakit daw wala kang dalang pera? Ang sabi mo'y tingnan nyo sa kubeta, panay deposit ang ginawa nila. Bil mo ko nun, bil mo ko niyan, ha? Sabi ng anak mo at asawa. Kapag di mahintay ang package nila, sila na o-order sa Lazada. Warap at butas ang bulsa, wala nang natira sa iyong pera. Mabuti na lamang resibo yan dyan pa, mayroon kang hawak na ebidensya. Bil mo ko nun, bil mo ko niyan, ha? Okay, dami nga po ng request nila. At kapag ya'y di mo pa inuna, magtatampot ibablock ka nila. Marami ang minsay akala, sa abroad ay pinupulot ang pera. Mahirap ito bago mo makita, sana konting tipid muna. Bil mo ko nun, bil mo ko niyan, ha? Sabi ng anak mo at asawa. Kapag di mahintay ang package nila, sila na o-order sa Lazada. Kapag ikaw ay nasa abroad na, mas marami ang sa'yo'y umaasa. Laging hinihintay ang iyong padala, mga request nila'y iba-iba. Bil mo ko nun, bil mo ko